Soundcheck tayo ngayon ng Bistro 1000cc. Ang muffler niya, Yoshimura. Buset, bulol. Ito na, start na natin ha. Ayan, alright. Ayan. Siyempre, tingnan nyo kung nakapatay sa kill switch. Huwag tatanga-tanga ha. Sorry. Nip, sa tunog. Ba ang tunog? Macho. Bakit mo? Yeah. Wow! Wala tayong masabi, no? Kundi wow! Macho, di ba? Ulitin natin. Yoshimura lang malakas. Soundcheck. Bistro 1000cc. Alright.